At ako'y nagbabalik mahal, nagbabalik ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino para pag-usapan natin ang mga pwede mong iregalo ngayong Valentine's Day. Nako naman, sinasabi ko sa inyo, sana all. Napakayabang na mga taong may jowa at talaga nga namang ititreat ang kanilang mga jowa na this coming Saturday. Oo, pero kaming mga single, ang February 14 ay typical na araw lang po. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang tatlong ideal Valentine's gift sa iyong jowa o asawa. Wow! O, recap na tayo. Sabi ko kanina, mahal, unang Valentine's gift kay jowa ay ang damit o kahit anong tela o kahit anumang kapintasan ng jowa mo sa aesthetic niya. Diba? Ito yung sinasabi natin na usually, ano ba yung mga gamit na gamit? Yung mga underwear, diba? Kakagamit nila ng underwear nila, may favoritism din kasi minsan sa paggamit, diba? Na kapag inaraw-araw nila, laging nilalaban, ay nako, instant bacon. Diba? Pwede nang gamitin, pwede nang gawing breakfast ang mga garter ng mga underwear ng jowa niyo. Di kaya mabutas, di ba? Not unless gusto mong butas ang underwear ng jowa mo. Bakit? Maganda ba ang tanawin? Regaluhan mo ng underwear. Ay nako, ako personally kapag ako binigyan nyo ng underwear na ginawa nyong regalo sa akin, ay nako, susuot ko na agad yan. At saka ang underwear, mahal, ewan ko kung ako lang, na depende ang susuotin kong underwear, depende sa okasyon, 'di ba? Kapag may date, meron akong pang-date na underwear. O di kaya pambahay, ayan na yung gagamitin ko ng mga bacon kong brief, 'di ba? Kaya pwedeng ipanregalo 'yan. At pangalawa, mahal, sabi ko rin kanina, Valentine's gift kay jowa ay ang massage kit. Di ba? Yung mga bagay na kusang gumagalaw. Ano yan? Naku po. Di ba? May mga ganyan sa pangmasahe. Yung talagang de-battery at talagang nga namang unti-unting tatagtagin ang iyong katawan. Ay, baka iba iniisip nyo, meron pong ganon, yung parang baril na kung saan alam niya kung saan dapat makakakuha ng pressure. Ano pa ba? Makaka-relax kapag dinut-dut sa iyan. Ay! Massage gun yun. Yun yung sinasabi ko. Ano pa bang pwede? Mga oils, di ba? Yung mga pampadulas. Kapag hinihimas ang iyong likod, di ba? Ano pa ba pwede sa mga massage kit? Blindfold! Di ba? Sa massage kit, kailangan mo blindfold para wala kang makitang ibang liwanag. Ewan ko ba sa inyo, ano pa bang ginagawa nyo sa blindfold? Dahil ba exciting kapag wala kang nakikita? Huy! Exciting magpamasahe kapag walang nakikita. Kaya may blindfold sa massage kit. O, lusot! At ang pangatlo namang mahal na talaga nga namang Valentine's gift kay jowa ay staycation, di ba? Gulatin mo siya, mag-book ka ng room na talaga nga namang may good ambience, di ba? Hindi yung puro kwarto nyo lang ang inyong venue. Bakit hindi nyo naman itry maglambingan o di kaya magbembangan? This Valentine's Day, di ba? Sa may view. For example, nakikita nyo ang Taal. Ay, naku, sinasabi ko malamig. Pero ang haplos niya, ang kiss niya, and at the same time, yakap niya ang nagpapainit with a view. Staycation, pwede yung regalo sa jowa. Di ba? Gulatin mo. Hindi yung puro sa kwarto lang kayo nagkikita. Diba? Yung mga wag mong tipirin, kaya ka nga nag-iipon, kaya ka nga nagtatrabaho para rin yan sa jowa mo at para sa ibang experience. Sana this coming Valentine's Day at nakapag-isip ka na kung anong gift mo. Anyway, ako isisibat na para kung saan pa tumapunta. Pero huwag ka mag-alala, susunod na po sa akin sina Titangelo at Raketera sa kanilang programang Rocket Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Bye, mahal! Metro's